Mag fresh orange juice ko. Manginom ta. Vitamin C. Lamig kayo. Sour, sweet and sour. Manghugas ako before ko mo naog sa akong balay. Dismantle rin siya nimo akong juicer. Siya dismantle. Clean. Ganito siya, guys.
Siya, munaog na ko. Nagpahipit sa siya una. Muna akong i-ring panbanon. So, let's go down.